Yo, dahil na-reschedule yung MPLPH, yung MTL Indonesia muna yung pag-aralan natin at kunan natin ng mga tips para mag-improve pa yung gameplay natin. Napaka-interesting nung laban ng Alter Ego X at saka ng Aura Esport kasi bukod sa nag-jungle Sun sila dito, yung score nung Sun, 0 kill, 1 death at saka 1 assist sa whole game. Pero panalo. Isa tong magandang example kung gaano kahalaga yung objective offer sa kill na hindi mo kailangan laging makipag-clash para lang manalo. Speaking of objective, may video din pala ako tungkol sa example ng magagandang trade sa objective. Baka gusto nyong i-check pagkatapos nyong panoorin yung video to. Bago natin pag-aralan yung gameplay nila, pumunta muna tayo sa draft kasi napaka-interesting nung ginawa nila dito. Ang main problem kasi sa Jungle Sun, dahil item dependent siya, wala ka pang damage sa first jungle rotation. Kaya napakabagal mo mag-clear ng jungle. Tignan nyo, tapos nang kumuha ng purple yung Hayabusa, tapos nakalakad na din siya palapit sa Lito, pero hindi pa rin tapos sa purple yung Sun. Parehas din silang hindi gumamit ng retry dito. Kaya isipin nyo, paano kung sa orange nag-umpisa yung Hayabusa tapos dumiretso sila ng invade? Kayang-kaya sana nilang abutan at agawan yung Sun. Pero naisip na yan ng Alter Ego. Kaya kumuha sila ng aggressive na roamer, which is yung Grak, na manggugulo sa jungler ng kalaban para payapang mapag-jungle lang yung Sun. Bilang patunay, tignan nyo, umpisa pa lang tinignan kagad nung Grak kung saan mag-uumpisa yung Hayabusa. Sa purple ba o sa orange? Para may information sila kagad kung may potential invade bang mangyayari. Pagkatapos din mag-clear ng Benedetta, bumaba kagad siya para magdagdag ng pressure para hindi na sumubok yung Aura sa Lito. Susubukan pang sumilip ng Khufra dito para magbigay ng information pero tignan nyo, isusone kagad siya ng Grak. Ang perfect talaga ng Grak sa draft na to. Kahit na 2 beses siyang namatay kakagulo sa jungler ng kalaban, nagawa niya pa rin yung trabaho niya na siguraduhin hindi magugulo yung pagja-jungle ng Sun. Oo nga pala, congrats kay Super NVD. Siya yung nakahanap ng logo natin last video. Same drill pa rin tayo ngayon, magbibigay ako ng elite skin sa unang makakahanap ng logo natin sa video to. Pero mas hihirapan ko ng konti ngayon kasi ang turing nakita ni Super NVD yung logo natin kaya lagyan natin ng konting thrill. Pag nahanap nyo na yung logo, ang kailangan nyo lang gawin ay i-reply yung timestamp sa pin comment natin para madaling makita kung sino yung nauna. Hindi counted yung logo ng mga cards at saka ng ending screen kasi layout ng YouTube yan. Yung logo na pinapahanap ko, part siya mismo ng video to. Kaya happy hunting! Balik na tayo sa laban. Kudos pa rin sa Aura kasi hindi talaga nila pinapabayaan yung jungler nila. Konting overextend lang dun sa Grak. Tingnan nyo yung formation nila. Nagre-react talaga kagad sila para hindi magulo yung pagja-jungle ng jungler nila. Kung sa rank game nangyari to, hindi ka na nabakapan, malamang na trash talk ka pa. Kaya sana i-apply din natin to sa rank game. Huwag nating hayaang nai-invade yung jungler natin kasi yung team din natin yung nahihirapan pag nagagap yung jungler. Isa pang magandang example kung gaano pinapahalagahan ng mga pro team yung bawat jungle monster sa early game. Ito yung nangyari sa laban ng Geek Farm at saka OP. Tignan nyo, pagkatapos mag-purple ni Nathan, gusto sana niyang agawin yung bear. Kaso dahil nag-lizard muna yung YSS, naisipan ni Khufra na i-check o i-secure na walang nag-i-invade sa kanila. Kaya ang ginawa niya, umikot siya para i-check. Sakto, nakita siya nung Nathan. Kaya bumak na lang to kaysa agawin yung bear. Simpleng action lang pero napigilan nitong maagawan at mag-gap yung jungler nila sa early game. Bilang tank, kung iisipin nyo, hindi lang yung pagtulong sa pagpatay ng buff yung pwede nyong gawin sa first jungle rotation. Pwede din kayong magbigay ng vision, mag-zone sa mga kalaban na magta-try mag-invade, or ikaw mismo yung mag-invade o manggulo sa jungler ng kalaban. Marami pa rin kasi sa low rank na gustong tumulong sa pagpatay sa buff, kahit na mas kumukunat yung jungle monster pag mas maraming hero sa paligid nito. Hindi ko naman sinasabing malito, binibigyan ko lang kayo ng idea na may iba pang options na pwede nyong gawin sa iba't ibang sitwasyon. August ba yung birthday mo? Sali na kayo sa August birthday raffle natin. Magpaparaffle ako ng 2 epic skin para sa mga subscriber natin na may birthday ngayong August. Kailangan nyo lang mag-send ng proof sa Facebook page natin na August yung birthday nyo. At saka linawin ko lang, hindi ito yung logong pinapahanap ko.
Kung mapupunan nyo, low scoring din tong laban na to. Hindi talaga pinipilit ng alter ego yung clash kahit sa turtle. Pagtapos ng turtle take, tignan nyo, babalik kagad yung Harley sa lane, tapos magja-jungle lang ulit yung Sun. Kahit na napakaganda ng block ni Grak doon, wala na din kasi silang gagawin. Nakapag-ultimate na si Harley, tapos wala din namang item si Sun dahil 2 minutes pa lang. Alam nilang wala sa team fight yung strength ng lineup nila at sa mid game pa yung power spike nila. Dahil dyan, stick lang sila sa role nila. Si Grak, tagabigay ng information at saka tagagulo ng jungler. Tapos yung mga nasa lane naman, tamang clear lang ng wave at saka naghahanap ng opening para kay Sun. Parang dito, pagkatapos mag-clear ng wave ni Harley, nag-abang siya sa bush para kay Xborg. Dahil sa vision na binibigay ni Grak, alam nilang solo lang yung Xborg kaya walang babackup dito. Sakto, kinukuha nito yung crab, kaya kinombo kagad to ni Harley at dahil napatay niya yung Xborg, nagkaroon ngayon ng opening sa bot. Ito yung maganda sa alter ego, hindi nila pinapalagpas yung mga maliliit na opening. Tignan nyo, nagja-jungle yung Sun dito pero imbis na kunin niya pa yung orange buff, tumakbo kagad siya para mag-push sa bot. Oo nga pala, kung di mo man birth month ngayon, okay lang yan kasi may August Epic Skin Raffle pa tayo. Simple lang yung kailangan mong gawin. I-like mo lang tong video to at mag-comment ka ng related sa video to or sa lahat ng video i-upload ko ngayong August para more chances of winning. Tapos, i-raffle natin yung mga comment nyo para malaman kung sino yung lucky winner ng isang epic skin. Good luck! At dahil nga nakita nung Aura na tatlo yung nagpupush sa bot nila, imbes na mag-react, naisipan nila na i-trade na lang yung bot nila sa top ng alter ego. Kaya pagtapos mag-clear ni Lunox sa mid, tumakbo kagad siya papunta sa top para mag-4-man push. Kaso napakaganda ng outplay na ginawa ng Benedetta dito. Tignan nyo, pag dash, ginamit niya kagad yung an eye for an eye para if in case na mag-skill to si Ruby, hindi siya mai-stun. Priority niyang patayin yung wagon para mapilitang mag-back yung Aura. Kaso may ibang balak yung Hayabusa. Gagamitin sana nito yung ultimate niya para ipang-dodge sa atake ng turret. At saka syempre pang-patay na din sa Benedetta. Kaso pagka-ultimate ng Hayabusa, sakto nag-ultimate din yung Benedetta. Kaya na-cancel nito yung ultimate ng Hayabusa. Ang masama pa dito, nasa gitna siya ng ultimate ni Benedetta bumaksak. Sinubukan niyang tumakas gamit yung quad shadow kaso abot pa rin siya ng range ng turret. Saktong-sakto din, dumating na yung Grak at saka kinombo nito yung Lunox. Pero nakapag-brilliance yung Lunox. Dito, alam nung Benedetta na paglabas ng Lunox galing brilliance, kukombohin kagad siya nito. Kaya ang ginawa niya, tinimingan niya yung an eye for an eye sa skill ni Lunox. Dahil dito, hindi na siya makaka-receive ng damage. Napuno pa kagad yung sword intent niya, kaya makakapag-dash siya kagad. Ang ganda talaga sana nung trade na balak ng Aura, kaso napakalupit talaga ng outplay na to. Next major event na nangyari dito ay nung napitas nung Aura yung Benedetta at saka yung Pakito. Dahil dito, 3 versus 5 yung mangyayari kaya ang ginawa nila, dumiretso na kagad sila sa Lord. Pero imbes na i-contest ng alter ego yung Lord, dahil kulang sila sa tao, ang naisip nila bakit hindi na lang nila i-trade yung Lord sa dalawang tore sa mid. Napakaganda ng trade na to kasi kahit nakuha yung Lord at saka namatay yung Sun sa process ng pagkuha ng dalawang tore, nakapag-buy tayo naman siya para mapatay din kagad nung Benedetta yung Lord. Kaya hindi rin napakinabangan nung Aura yung Lord nila. Tapos, yung last play naman na ginawa ng alter ego. Dito, gusto nilang isipin ng Aura na sasalisi yung Benedetta habang binebait nila yung Lord. Para may isang umakyat sa taas at mag-dep habang nakikipag-Lord dance naman yung apat. Pero hindi nila alam na matagal nang nakaabang sa damo yung Harley. Kaya nung dumaan yung Hayabusa para sana mag-defend sa taas, binurse kagad to ng Harley. At nung nakita nga ng mga kakampi niya na napatay yung Hayabusa, tignan nyo yung Sun. Iniwan niya kagad yung Lord, rumekta kagad siya sa mid. At dyan na din natapos yung laban. Walang clash na kasama si Sun, tamang objective lang pero panalo.
Yan na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood. Kung may na-miss man ako o may gusto kayong idagdag, i-comment nyo na lang sa baba.